Ay, starring alalawat. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito tayo ngayon sa may bayan ng Kalasyaw at ating pasyalan at ating puntahan ang nagtre-trending na sutanghunan dito sa may bayan ng Kalasyaw na sa tuwing mahal na araw lang natin ito matitikman. Grabe, ang daming stall dito. Halos lahat sila nagbibinta ng sutanghon, lugaw, may halo-halo at iba't ibang pagkain na dito lang nyo matitikman sa may bayan ng Kalasyaw. Ay, starring alalawat. Hi. Galila mga sukit, tani jakila mga nagtinti dyan ni sotanghon, dyan pilig na simbaan, Kalasyaw, Pangasinan. Ara-aratan. Ara, Ang tinibagay sutanghon no jay, quality. quality, Guys, sa puro pa, sa puro sotanghon, magkano yung sukat nito? 40 with egg, 40 with egg sa lugaw. 40 with egg, Pag plain, 30 without ay egg. anli sabaw. Anli sabaw. Ayun, sigurado. Tingaran to yung pwesto yaw. Ay, siyempre, puti ni Kuda, three sister ba? Hi. Yun. Walay kalaskas. Walay sutanghon. Ay, quality. Sotanghon ma. Sir, kumusta yung sutanghon dito? Quality. Ayan. Kawai. Hello. Kawai sa vlog. Anti ngaran niya pwesto yung madam? Kuchiko. Kuchiko sutanghunan. Wala mo iradya halo-halo ni. Wala po promote to ni. Sige, hanggang onti lang. So yun mga ka-adventure, dito na nga tayo sa nag-trending at taunang sutanghunan dito sa may Kalasyaw. Tignan nyo naman, grabe. Quality. Dinadayo ng mga deboto, dinadayo ng iba't ibang Kalasyawenyos at mga karatik bayan at saka ibang mga lugar ng pinagmamalaking sutanghon ng Kalasyaw. Grabe, napakasarap. Napaka-quality. Ada